Hi guys! Welcome back to another video, and for today's video, tatanggalin ko na tong aking extension. Meron na siyang 1 week old. So, ikakat ko lang muna yung aking extension kasi magpapahinga ako sa extension for this week. So, after ko siya makat, tatanggalin ko naman yung thickness ng aking extension. So, ayan yung thickness niya. Kaya hindi nababalo yung kuko ko dahil ganyan kakapal. And as you can see, ayan yung aking natural nail sa ilalim. And then after ko mabawasan yung thickness, tatanggalin ko na yung aking gel polish and at the same time yung pinaka-extension. So kapag nagtatanggal na ako ng extension guys, hindi na ako nagsusok ng nails ko sa acetone. So as thin as possible gamit ang aking e-file. I don't know, for me parang mas lalong numinipis yung natural nails pag lagi ako nagbababad ng nails ko sa acetone and nakaka-dry siya. Kung kaya ko siyang nipisan using my e-file, yun yung ginagawa ko. And makikita nyo naman dito eh. So right now, ayan, yung ganyang kapal, okay na yan. Pwede na siyang isok sa acetone, pero ako ninipisan ko pa yan using e-file. So kapag alam kong malapit na ako sa pinaka-natural nails ko, mas binibilisan ko na yung pag-e-file ko. Also, hindi ko siya ini-stay sa isang area lang kasi kapag in-stay nyo siya sa isang area lang, mainit siya. So, ayan, ganyan lang yung ginagawa ko hanggang sa talagang as in mapanipis ko na siya. Ayan, so kapag okay na ako sa nipis niya guys, so isi-shape ko lang siya sa shape na gusto ko and sa length na gusto ko. Ayan, huwag kayong sasobran ng pagpa-file sa pinaka-sidewall nyo guys kasi papangit yung nails ninyo. So after nyan, brush ko lang siya ng konti. So itong set na to guys is nandito na lahat ng mga bits for nail prep and also yung panglinis sa under nails. So meron akong dalawang klase. And then for nail prep, again gagamit ako ng 5,000 RPM and I'm using my left hand. So, kaliwete nga pala ako guys. Pag nag-nail prep ako, yung reverse ang ginagamit ko. Tapos, 5,000 RPM. And also guys, tuwing nag-nail prep kayo, gumagamit kayo ng mga bit. Yung direction ng pinaka-bits nyo, kailangan flat lang, hindi dapat siya naka-slant, kailangan flat lang. Mas matatamaan nyo yung area na tina-target nyo kapag flat lang yung paggamit nyo ng mga bits. And may tendency kasi na magkaroon ng uka yung pinaka-nails ninyo kapag nakapa-slant. So, ayan. As you can see, hindi ako gumamit ng pusher para i-push back yung cuticle ko. Pero makikita nyo dito na napakalaki ng difference. Parang nag-push back ako ng cuticle using my nail prep bits. And next, yung aking ball bit. So, same speed and same direction. Reverse din using 5,000 RPM. And mas gusto kong ginagamitan na lang ng ball bit yung aking dry skin around my cuticle. Ayun yung difference niya sa ibang nails ko. And then, after nun, gagamit ako ng sanding band using 2,000 RPM. So, dito guys, ito yung pinakamahalagang step. So, make sure na tamaan nyo lahat. And kapag gumagamit kayo ng sanding band, make sure na naka-flat din, hindi siya nakapa-slant. Kasi pwede kayong magkaroon ng lalim or ng parang, basta pwede nyo maukaan yung nails nyo kapag nakapa-slant yung gamit nyo.
So, ayan siya kapag tapos kong siyang i-nail prep. Then, brush ko lang yan. And dito guys, dito lang ako gagamit ng nipper kasi meron siya mga sobra sa gilid. So, tatanggalin ko lang yan. Ingat lang sa pag-nipper para hindi nyo makat yung pinaka-skin ninyo, yung balat. And then, after nyan, kuha lang ako ng cotton. And then, punasan ko lang siya ng acetone para mas kumapit yung gel polish and matanggal yung mga oils. So, kapag magaspang or may matalim sa ilalim, binabuffo lang yung ilalim. So, I'm gonna use TOBI Real Basic Gel in the shade white. And then, I'm gonna use base gel ng TOBI and also top coat from TOBI. And ito yung kanilang PASSET LED lamp. Sobrang handy ng kanilang LED lamp guys. Sobra, as in. Cure ko lang ng 40 seconds. Tapos, sa base gel, 2 coating sa base gel. And also, wag nyong kakalimutan lagyan yung pinaka-free edge. And then, cure ko lang ulit siya ng 40 seconds. And then, as you can see, ito na siya after 2 coating. Sa white, 2 coating din yung ilalagay ko sa aking nails. Sobrang thick ng consistency ng kanilang mga gel polish, as in lahat. Kung tutusin, pwede na 1 coating, pero kapag white kasi, kailangan talaga at least 2 coating. So, ayan. After nyan, cure ko lang siya ulit ng 40 seconds. Also guys, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko kapag merong lumalagpas na gel. Tapos, naku-cure ko siya, hindi ko siya kaagad nalilinis. Papakita ko sa inyo. And then, papatungan ko na siya ng top coat. So, sa top coat, make sure na isisil nyo yung free edge. Kasi yun yung magpapatagal ng inyong gel polish kapag nasisil nyo yung pinaka-free edge. So, ito, makikita nyo dito na meron akong lagpas na gel polish. And also, yan, pati sa top coat. Gagamit lang ako ng ganitong bits. Pero kung sobrang sikip nung pinaka kailangan kong abutin, and ayoko masira yung gel polish ko, gagamit lang ako ng mas manipis. So, itong isang to is yung pinaka-payat sa lahat ng bits ko. Lilinisin ko lang yung mga excess gel polish na na-cure ko. Yan, ganyan lang guys. Sobrang dali lang. Kaya palaging malinis yung gawa ko around cuticle and pati sa gilid ng sidewall ko. Kasi hindi ko siya hinahayaan ng nakalagpas lang. Tapos, pag lumagpas yung gel, papatuyuin ko. Tapos, yun na yun. Kasi nagkakos ng lifting yung mga nakadikit sa skin natin na gel polish. So, make sure na tanggalin nyo yun.
Then, that's it. Lalagay lang ako ng cuticle oil. And again, iiwan ko lahat ng link ng mga ginamit ko dito, especially itong mga TOBI products. So, meron silang base gel, top coat, and yung kanilang white. Follow nyo rin sila sa kanilang Instagram and sa Facebook account. Sana matry nyo yung kanilang product, guys, kasi hindi talaga kayo magsisisi dahil worth it talaga yung kanilang mga gel polish. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo tong video. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please do subscribe and paki-like na rin ang video. Yun lang. Bye!